Ano na lang? Sarap. Tumansa naman. Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Sukam. Welcome to my traditional Filipino Hilot with Healing. And good morning po, magandang araw po sa inyo sa viewers. May muntag sir. Ang buntag. Oh, saan yung pamati? Dre lagi oh. Gapon ba mabikil. Oh. Yan sa mga pangiran. Hawak, pangiran doon. Ano sila na? Gapon. Gapon lang. Gapon. Ano sa mga napikil man? Amino ni mo. Dalasan ako ba nag-anak mo ko. Ah. Kalit raman murag na kuto gani. Kuan siguro ba nang na Alanganin mo pala bugat ng lansa? langanin ang pagkuan ba niya na out kuan siguro dito. Sakit basta sakit kayo. Kana rapod. Ha? Kung nailain. Ano po? Sa mga ubang nga part mo, sa pailain ng mga pamati. Kanira man. Kana rin yung pinaka-problema. Tiil, likod, hawak, wala. Mana? Kanira jud gapon. Sige. May kabalo ko sa kuha. Nagkuan mo ko gabi eh. Ning searcher sa mga ilot tigos. Nga. Ning gawas man na oh. Oo. Katubang kuan ngato. Oo, kato may nagawas. Ya, Oh. mao may nakabutang digos. Mo tong gi na may number dito gitawagan ako mo tos madam siguro makasabat katubang ko ah. Sige. Asa kayo balangin naman, sir? Iso. Ringgit. Katabangan kami sa... Kanang may tindahan diya karayan on next door sa Sige, ayan guys, hello guys. Shout out sa taga Dredapit sa Korea, sa Vigo City. Ang naitindahan nila, sir, diya. Shout out sa inyo diya sa mga tabangan, no? Sa mga suki na sa Korea, so Vigo City, no? Nasa sa diya katabangan nga pamayo yung pamatay sa kalawasan. Yung concern lang yung kaniyang hawakan o batang, no, na napiki o nalanganin sa pag-alsa. So na iniliti o niluto naman. nilat ko ba mura nabikil lah. Niliti mo, yun, napansin mo. Kung umana to, Mo na to antod karon basta sakita jud. so ang alanganin sa kasagaran, no, nga nalabinaw buka tag-alsa. Parang paminaw kaya ba, parang ana. Ana lang yun, no? Hindi mo basta-basta kung anak yung mapagkatabangan nga mamaayos ko, sir. Ano ba nagpapagkama ko sa Ginoo? Siyempre, tanong mo doon ang katabangan ng mamaayos. Ito sa tumahin mo. Yan sa ko sa mga regular viewers, sa mga... Karoon lang po nakakita ng video, please subscribe na, click lang notification bell para updated sa kanya at mga adlaw. Like, comment, and share po. Ayan, shout out po sa ito ang top 5 countries viewers. Saudi Arabia, India, United States, Indonesia, Philippines. Thank you so much guys sa inyong support. Thank you so much. Of course, lahat ng mga OFW, love you guys. So, siguro ako karon guys. So, shout out po sa lahat ng mga viewers na love you. So, ayan guys, magsugod kong kilot karon. No, so, nabikil ang yung hawak ng pag-alsa. So, sa katabangan ng mahal. Please subscribe po and click share this video. Love you. Banda? Dari anak. Ilot mo nila to. Para sa bilis. Ha? Tulog mo na po sa bilis. Ito?
lang po. Tulog ay. Ingon sa kaya. Oo. Anong picture sa ito na oo. Bakit ito mo gawin? Eh, kung ito? Kaya ay, nasikin, kaya manyata. So, So. Ha? Kung sa kagatas, Wala na, it's 52 na. dito lang. Dili, magkuang kagatas ha, di ka kalakaw. Di ka kalakaw. Sabi, panuot mo sara, sige ka po kag singot. Sige ka po kag singot. Grabe mo kuto-kuto sa likod. Singot ko ka man na siya. buwan, siling pa. Kaya rin ko lagi, buwan, hindi pa mungkin pwede tago. Mga kahoy. Hindi kindigos eh. Sa tindahan at rin man ka pwede madili sa silipan. Ito pwede dili maglisagpan. Punta yung tower likod. Punta lang ang tower dyan para singot, matos tower. Saya ikan kumpra. Mau tanya kali itu bang. Adik.
mang? Ha? Mangot mo lawas. Ha? Nagpahilot mo ko. Sorry, ingon na. Tumusok ko na mo. Ito, may mga nagpuno ka tungod at ang tingog. Bukit mo good na. Muto na taron mang. Ituan. Ituan. Ano? Papuli lang na rin ang bibi. Ito daw, nila sige. Dili. Sige. Ha? Ano sila? Ang dala, ang dala ng datang nga. Juan, mag-GP. Mga gira-giro, nilarga na. Hindi naman ko, nilarga na to. Medical pa man. Kung mag-medical direto, pag yung agad mama. Mukha, mas mamagpito. Ano, hindi taong kumukabito eh. Kaong ko kasili. Korear man. Marang Korear man sila no. Alahe. Korear di parke. Lahi ra gyud na sa glasa ang kasili o ang kwan. Dito, lahi ra. Labing nagkasili nga gikan pag yung sapa. Oh. Dito di man naramang ko sa kwan. May punong man sila ron. Dito murag dagway o haluan. Oo. Tanaw lang ako murag haluan man, you know. Kaya naman sila yung mga pungot. Pero upuan, marang Korear sa glasa o lutoon. O glutoan, no? Kato gata nga kanay ingon sa marang nalang. Di, kaon mo ko kwan. Dito. Kato pagkaon mo gano'n ka isa na ina mo di glasa. Sus, di gud makaya kung isa ni pagluto ni. Pagluto mo na. Sa pagluto, siguro to wala na dyan. Dili na ko, bahala diya. Buwan to sa kuano pagkaon ako. Pagluto, siguro to ba? Yes, but so na sa isulan. Kaya dito mo po sa kuano mo kumila isulan. Oh. Bibir ko na is niya. Ito mo ginala sa hituan. Oh. Lamig sa kaon kaya lamig ko po sa gawas. Masulod ang dugo-dugo man. Wala problema ang malasato basta dili lang sa dugoon. Kung hindi ko naman ko to. Ano, sa halos. Pagkaon lang ko na ko ato. Ina ko eh. Samot lang kuan ba di tingin ko pwede. Hindi na makamot. Oh. Ha? Kami dire. Ito yan talaga para masayos ko ka. Kami dire mo ni balay sa uric acid. Ha? Balay sa sugar. Balay sa uric acid. Balay sa sugar. Ito mo ka. Kani uric acid. Nadre ang sigarilyo inom. Ang sugar nadre ang soft drinks, coffee, juice. Ha? Pero dili ko kuan nga mag-inom jud. Buyo-buyo ra. Kanang ingon na para sa may gusto na ko halos na daw. Oh. Ada di dili ko ina. Ha?
Hagot ang sa dili po, boss. Uto hapon gabi bawal limasa, hapat, hunas, ligo ha. Ito naman ang gawa na doon. Ano sila doon? Punta ka mga ka. Hindi ka nagabasa? Hapon? Sige ni basa na. Sige. Kaya boss ha, pasmo ka na. May tawag pasmo sa kusog ha. Sige mo kaya harap na sa kusina. Boss. Wala na yung cereal. Wala naman kayo alas 12. Ha? Doon tumabot ang minsan. Tuol na ka ito eh. Tuol na to. Sabi yan, malito lang. Sa Duterte, nilarga. Private man. Pili mo labas. Ako patawa kay Las Jess. Ito siguro maabot mga ka-oras niya yan. Ay, Walang 1 hour 20 minutes lang. nya, dili ba? Ilangan sa kinan, Kung sa kinan sumot na paspas. samot na. Gusto Motor, pag mapadagan sa kutsinta, kali ra. kaya motor magmotor ko katinsan. Oh. 1 hour 20 minutes. Sinta no binta. Kaya naman hinay-hinay sa kuwan. Padulong baluyan. Parang di pwede paspas. Oo.
pabalik po dito po bandang inay po tubuan. Padulong merendak, diagikan mga merendak. Inay po. Oh, kenapa mga kurto pada dia? Biswito, inay na lang. Jangan kita cerita. Biswito kay. Mabuk apa kayak lo? Katry ka sa ano eh, marumag mulapas. Mabuk apa kayak lo? Turbada naman di eh. Right, di magpatag pero kung bilat, pangil pa. Matan sepak-pak uras. Bukan, uras. Murag langit may dah kaya pas ano. Sing pas perwil. Ha? Jadi may pas perwil cinta sa motor. Oh, lahi. Mas kusog siguro. Ang number ay parehas pero depende po kung turbo po dili. Ang turbo po, ang 80, patay man ako suga. Kung na-turbo, ang 80, inay. Pero ka na 80, maturbo dili, kusog-kusog, hindi na eh. Kusog na kayo sa motor. Kusog mo sa motor, patay man ako suga. Pero kaya di po, ang motor, di mo po, mapulaan man. Naya po sa 80 eh. Sabi na straight. Luya man ang 80. Lihat na. Sa straight. Ay, naya po siya. Ako mahuli kong sultan. Naobra na po cinta o. Bada. Oh, cinta 30, naobra na yung ano. Taas kay straight, mapulaan ka ba? Mura siya. Ay, naya po tayo. May lang, tanang normal lang yung ka mapadagan. Tanang ka magdali. Anong padagan lang ba? Kanang doon ay mo, tukon. Pero layo, Layo, bro. apoy dyan na kayo. Padagan kay kutsinta pero may straight kayo. Sige nagag-absan. Pareha ng dra sa pano, yung pabida pag naong ni mo. Isante. Dayon padulong kung tapay. Straight ka ba na dra? Di ba dyan, ma-challenge po ka kay Ibertikan. Ibertikan kutsinta. Wala may problema, vertikal. Na makabati ka na ng sumog-sumog mong lubot. Kanak lang. Kaya makagit mo ka. Imo kagwapo ba Pero mahagit? pero normal lang yung daga na bahala. Ibertikan. Kutsinta na ko kutob. Kapilang gituan niya, 125 nung ako ang TMX. Nagpunta. Kapilang gihagit niya. Doon yan na anak ko kuhan nandun sa kwarta marcha. So siguro anak nung yun ako ang dagan mo. Pagmugungkod dito siya ng kwarta marcha. Sige man sa dito na ko. Pagmuna na siya na, gamitan na pinta. Gamit lagwala, turbada. Yang padiusan pagka daghang kalistrikan.
Sige, nabigyan mo ng kanto. Ito lang ito. Tapos, kaya tayo. Lang na. Wala din. Mga katuwa sa second school. Inay. Hindi ko mag-gelotron, boss. Yung relax sa kita para BLGC ka sabay. Relax. Ano, Relax ang para BLGC. Ano? Recommend. Ano lang. Ah, sila na mga kaduha lang sabay. Inom na mo to ha. After 4 hours, ano lang no? Ano? Kung nakaroon ka sa isang kaon ka, dito ka balakwan. Kakawara ka kay taon. Yung kasabot. Di maok. Kailangan ito. Puro, mas siguro magkasabot. Kapot man ang terminal mo. Bayad na lang ba ito? Ako drabila. Wala mo na pinakadali ko sa mga ganit. Mo na mong plano kayo. Wala na, dali na kayo. Kasi ato niya kabila. Wala ka ba siya? Wala, nadaog na. Bye. tangan terhadap puruk mangga, Ha? tangan terhadap puruk mangga. Iya. Ang dari mo nga ba kaya puruk mangga mo sa putang mo. Hindi. Puruk mangga. Ano ba? Dari kung kita pangina asa mo kadrebo sa awas. Sorry. Wala ito mahal. Ano mo po magkakam? Wala. Mga tanah po dyan ito. Murag. Kung ko malay dia. Unahan. At tulo doa. Yung siya kanang naay purok lang. Kasi yung mangga. Tanaw na purok mangga. May putang. Sino mabigyan ng kanto? Kita. Minsan na din, kaya dito na magsilikon. Wala. Dulu. Ako man na ilan ng libat kaysa bunga lang. Kaya ka ata. Kagamay. Sakit kung pagkir. Lang hilot ng lawas.
Kalugar kang tanaw boss akong YouTube, ha? Eric Hilo. Lagi. YouTube channel na. Na itong Facebook. Ano ho? Kung magtrabaho, basaon. Tapos, Hindi ba sa kusina? mo gani. Ano man na dayon gabi eh.